Hi guys, for today's video, mag-reset tayo ng T-belt ng Toyota Innova D4D. Okay. Okay. On off natin susi guys. Off natin, tapos isilin natin itong sa odometer. On. Hintayin natin na may lumabas na number dyan guys. Yan. Pagka lumabas yung number na yan guys, pindutin mo lang siya ng 1 to 15. Ayan, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Pagka 15 guys, i-permis mo siya. Pagka natanggal yung T-belt na yan, bibitawan mo na siya. Yan, wala na guys. So, bitawan natin. Okay, start natin guys. Yun guys, wala na. Yung ating T-belt. Na-reset na natin. Toyota Innova D4D. So, bye na guys. Thank you for watching.